So ayan guys, it's me again, Irene. So tumila na po guys ang ulan. So kanina inabot kami ng ulan doon. Kung saan ako nagla-live. So ayan, dito pa rin ako, part pa rin to ng Causeway Bay Park. So ayan, parang nasa Baguio, mga pine tree. So ayan guys, naririnig nyo mga huni ng ibon. So dito lang yan guys, kala nyo nasa Baguio kayo, hindi. Nandito kayo sa Hong Kong kasi diba, ayan, mga pine tree. Oh. So ayan, oh. Dito naman sa kabila is mga yung parang niyog, yung palm tree. So ang ganda po dito guys. Ang lawak din nitong Victoria Park, Hong Kong. Ayan, marami pong mga ibon dito. So ayan, bawat puno po is may label. Ayan, naka-label po, may label po siya or name tag. Ayan. So ayan. Yan guys, so maganda yan pag magche-change weather na, so naglalaglagan na yung dahon, pero po pag yan, ang ganda niyan, tingnan. Nandun yung mga bamboo sa dulo, kasi seaside na po yun, dun sa banda doon, seaside na po doon. Ayan. Ang gandang pakinggan ng mga huni ng ibon. Yan ang laki, ang laking puno, ang yabong. So yun guys, nakikita nyo yung pintura na kulay blue. Playground po yan. So yan guys, pagtila ng ulan, continue po ang pagbibideo ni Irene. So ayan, ang ganda dito guys, para kung nasa Pilipinas, sa Baguio, kasi ang dami pong pine tree. Ayan, dami po tree. Maganda po ditong tumambay. Paglinggo po, marami ditong mga Indonesia, mga kapwa ko Pilipina nandito. Ayan, dyan may mga dala lang po sila ng sapin, pagkain, tubig. Yon, pwede na po ditong tumambay, kumanta. Yung iba po may mga dalang portable video okay. So diyan po nagbibideo okay na sila. So may baon lang ng pagkain, kutkutin or ano-ano pa. Solve na dito. Mairaraos na ang one day off. Ayan. So shoutout po sa lahat ng mga nanonood dyan. Team MBTV USA, Team Anjing P. Ayan, sa support po sa mga premiere namin, sa pagsabit sa premiere namin ng bawat isa sa amin. So ayan guys, thank you sa support nyo sa channel ko, sa tiwala nyo. And syempre, kung wala kayo, syempre wala rin ako sa YouTube. So ayan.
So, ang ganda dito guys. Oh. So, yan guys. Kung makikita nyo yan, yung parang swimming pool na yan, may mga naglalaro po dyan ng mga matatanda. Yung mga nagpapatakbo po sila ng yung laruan na barko. Basta, ayan o, may nakasulat, fast boat area. So, ayan, yan. Kulay yellow na yan. Mga, basta yung ano lang, may ano yung remote. Ayan, may remote po. So, pwede dyan maglaro. Ayan, mahaba po yan. Yung pool na yan. Ayan eh. So, naririnig nyo ang huni ng ibon. Ang ganda dito guys. So, itong video na to guys, tumila na yung ulan. Kanina ang lakas po. So, ayan. Nag-video ulit ako. So, ganito po ang itsura pag bagong ulan. Ayan. So, medyo madilim pa rin. Pero, ano na lang, umaambon-ambon na lang, guys. So, ayan. Ayan, guys. So, pinapatakbo niya. So, ayan. The remote lang po siya. Ayan po ang may-ari, oh. Ayan, dito yan. Ayan guys, dito po matatanda naglalaro. Ayun yung may-ari, ayan o. Naka-remote lang po siya. Sa ngayon po, konti yung naglalaro. Minsan po marami po yan.
Grabe. Ang gandang pagingga ng mga huni. Ng mga ibon, guys. So, ayan guys, so ayan, tapos na akong mag-video. Hanggang dito na lang naman ang aking pag-video. So, today is Saturday, March 15, 2025. Dito po to sa Victoria Park, Causeway Bay, Hong Kong. So, ayan guys, thank you. Ako ulit to na magsasabing God bless you all. Maraming salamat po sa tulong nyo, sa pagtangkilik nyo, sa paniniwala nyo, and syempre gusto kong magpasalamat sa inyo, sa bawat isa sa inyo na nagsusupport sa channel ko at naniniwala sa channel ko. Shout out Team Anjing P, MBTV USA, salute po sa inyo. Thank you very much po sa support nyo sa bawat isa sa amin. So ayan guys, thank you, love you all, bye.